live video na ito ay tatalakayin natin guys is again elements ng machine design. Alam naman natin na machine design is also a subject of mechanical engineering and is being taken during board exam okay? So kagaya sinabi ko sa akin naon ng live video, itong uh, machine design guys is kailangan nating pag-aralan din sapagkat pagkat it's either ang mahirap sa board exam is yung pipe or tinatawag natin yung power or industrial plant engineering or itong machine design. Okay? So, sisimulan natin guys sa pagtalakay again ng mga elements na naway itong mga elements na to ay makatulong sa atin Ah, uh, mga review. Eh. Okay, i discuss natin 'to isa-isa. Babasahin natin at uh, kayo na ang bahalang gumawa ng keyword na ilalapat niya para sa bawat uh, meaning a uh, bawat uh, mga description upang ano, magdating sa board exam sa mga tanong, is madaling niyo ma-identify yung sagot para sa kanila. In terms of elements. Okay? So, again, this is from review center. So, simulan na natin. So, machine design, elements part 2. So, nahin natin sa so, upisa. So, the critical or transformation point at which perlite is transformed into austenite as it is being heated is also called pag nakita nyo guys yung tanong na to tawag dun ay decalescence point okay next a heating to an appropriate oh, tapos na to diba stay dito so a heating to an appropriate temperature immediately prior to austen austenitizing when hardening na how high hardenability constructional steels, many of the tool steels in heavy sections. Tawag po doon ay preheating. So guys, again, kaya nang bahalang ng keyword para sa preheating. Kasi may ibang meaning naman ng preheating din sa elements ng machine design. So, a process to reduce internal residual stresses in a metal object by heating the object to a suitable temperature and holding for a proper time at that temperature. Tawag po dun ay stress relieving pag nabasa nyo yung word na reduce internal residual stresses in a metal object by heating the object to a suitable temperature or makita nyo yung mga words na yan matik stress relieving yan ang sagot dyan okay kasi itong mga elements na nandito guys itong mga elements na nandito galing yan galing to lahat sa mga past board exams okay pinagsama-sama lang kinumpile okay upang ah uh, magkaroon ng compilation ng elements na maaari nating mabrowse at mabasa habang tayo ng review makatulong sa ating pagre-review in terms of machine design elements. Next, we have uh, the element iron in the form metallurgically known as ferrite. Okay? Sagot doon, syempre, ferrite. Okay? Next, we have the chemical compound iron carbide in the form metallurgically known as cementite. Pag nakita nyo to, two words na to, cementite. Pasensya na kayo guys kasi syempre nang re review ako saan saan ako susulat ng mga formula. So, huwag nyo napasinin yan. Sa anwiti yan eh? Other formula for anwiti. Okay. Next, the temperature at which a change in phase occurs. Automatic. Sagot doon transformation temperature. So again, uh, nakalimutan ko i-discuss ito, the chemical compound iron carbide in the form metallurgically known as cementite. Okay? Next, we have a fully annealed steel that has 0.85% carbon. Pag sinabi guys sa problem, 0.85% carbon, ma'tic eutectoid. Okay, eutectoid steel 'yon. Okay? Next we have A steel that has less than 0.85 carbon percent carbon is known as pag less than 0.85% carbon ang tawag doon hypo eutectoid steel. Okay? Baka malito kayo. Pag 0.85% yung carbon, eutectoid. Pag mas mababa sa 0.85%, tawag doon ay hypo eutectoid steel. Okay? So next, the critical or transformation point at which perlite is transformed into austenite at is being heated, nulit lang yun natin sa itaas, decalescence point. Okay, next is the critical or transformation point at which austenite is transformed back into perlite on cooling is called recalescence. Again, keywords, kaya na bahala. So sa gears naman tayo guys, more commonly kasi lumalabas din to sa board exam patungkol sa gears. These are cylindrical gears with straight teeth cut parallel to the axis. Pag cut parallel to the axis, matik external spur gears. Tooth loads produce no axial thrust. Pag binanggit din sa problem na no axial thrust, matik external spur gears yun. Okay? Mataasan kayo ng keyword para sa external spur gears. Kasi meron tayong internal. Anong pinagkaiba ng external sa internal? Okay, dito naman sa internal, compact drive arrangement for transmitting motion between parallel shafts, rotating in the same directions. Okay, rotating in the same direction, internal spur gears. Next, we have, these are cylindrical gears with teeth cut at angle to the axis. Provide drive between shafts rotating in opposite directions with super superior load carrying capacity and quietness of spur gear. Tooth loads produce axial thrust. So, ang haba ng meaning niya, mag na lang kayo ng keyword para sa helical gear. So, dito naman next, we have, these are helical gears that mesh together. Pag mesh together on non-parallel axis, yun ay crossed helical. Okay? Crossed helical gears po siya. So, pag be, straight bevel gears naman, gears that, have teeth that are radial. Pag nakita yung word na radial, toward the apex, or conical siya, straight bevel gears yun. Okay? Next, gears that have curved oblique teeth that contact each other smoothly and gradually from one end of a tooth to the other end. Yun ay spiral bevel gear. Okay? So, ito kasi yun, mga, uh, patungkol sa gears, kung bakit marami, kasi yan karamihan din lumalabas sa board exam in terms of elements ng machine design. Kaya dapat talakayin din natin ito. So ito naman, gears having curved teeth lying in the same direction, same general direction as straight bevel teeth but should be considered to be spiral bevel gears with zero spiral angle, zero bevel gears. Okay. Next we have gears that are crossed between spiral bevel gears and worm gears. The axis of these gears are non-intersecting and non-parallel. Tawag doon, hypoid bevel gears. Okay, next we have gears that are used to transmit motion. Okay, pag sinabing transmit motion between shafts at right angles, do not lie in the common plane and sometimes to connect the shafts at other angles, worm gears po siya. Okay? Worm gears. Next we have, it is the dimension of the tooth face with that makes contact with a mating gear. Pag nakita nyo yung mating gear, okay, dimension ng tooth face with that makes contact sa mating gear is active face. Next we have, It is the radial or perpendicular distance between the pitch circle and the top of the tooth. Yun ay addendum. So, may diagram naman siguro kayo ng sa gears or figure. So, visualize nyo rin dapat kung ano yung hini ng addendum. Okay? Next, we have, it is the arc of the pitch circle through which A tooth travels from the first point of contact with the mating tooth to the point where contact ceases. So guys, lahat ng mga naka-underline, keyword sila para sa associate, uh, associated na uh, yung magre ng sagot nila, okay? Arc of motion, yung tawag doon. First point of contact to the point where contact ceases, arc of motion. Ito naman, first point of contact with the meeting to, to the pitch point. Pag to the pitch point, arc of approach. Okay? Ginahitan na ni review center ang keywords. Arc of approach. Next, it is the arc of the pitch circle through which a tooth travels from its contact with the meeting tooth at the pitch point until contact ceases. Ginuhitan ni review center from contact to the pitch point until contact ceases. Yun ay arc of recession. Okay? Next, we have it is the distance parallel to the axis between corresponding sides of adjacent teeth, axial pitch. Next, it is the plane, okay, pag plane, that contains two axes in pair of gears. Axial plane po ang tawag sa kanya. And next, we have, it is the distance parallel Okay? It is the distance parallel to the axis between two pitch line elements of the same tooth. Ito po ang tinatawag natin na axial thickness. Okay? Next, we have it is the shortest distance between the non-driving surfaces of the ano adjacent teeth when working planks are in contact. Tawag doon, backlash. So, sa mga na machining alam nyo yung ibig sabihin ng backlash na yan. Okay? So, kasama kasi yan sa machine design, guys, yung sa shop churi din. Kaya, yeah, meron tayong mga ganito. Okay? Next, we have, it is the circle from which the involute tooth curve is generated or developed. Tawag doon, base circle. Sa gears pa rin to guys ah. Next we have it is the angle at the base cylinder of an involute gear that the tooth makes with the gear axis. Tawag doon base helix angle. Next we have it is the circular pitch taken on the circumference of the base circles or distance along the line of action between two successive and corresponding involute tooth profiles. Tawag doon is base pitch. Okay? Next we have, it is the distance on the base circle in the plane of rotation between involutes of the same pitch base tooth thickness. Okay? Sana tayo. Next. Next we have, it is the surface of the gear between the planks of adjacent teeth. Tawag doon is, bottom land. So, hindi familiar masyado yung mga elements, pero lumalabas din po sila sa board exam. Under machine design. Elements. So, baka kasi, puro lang kayo solving sa machine design. Puro, puro compute kayo ng flywheel, ng clutch. Tapos bigla pala lumabas sa machine design, no? Under machine design. Biglang elements pala halos lahat. E di nga nga, pag wala halos alam sa elements. So kaya tayo nagkakaroon ng live video na ganito upang matalakay natin yung mga elements para ma-refresh din kayo. Because uh, itong live video na to is also a refresher for all of you na upcoming uh, takers for 2021 ME Board Examination. Okay, sa so mamang take ng February. Saka tayo. Next, we have, it is the shortest distance between the non-intersecting axis of mating gears or between the parallel axis of spur gears. Axis yan, axis. Of spur gears and parallel helical gears or the crossed axis of crossed helical gears or worm gears. Tawag doon, center distance. Next, we have, It is the plane perpendicular to the gear axis in a worm gear. In the usual arrangement with the, axe, with the axis at right angles, it contains the worm axis. Tapag doon, central plane. Next we have, it is the radial distance from the circular thickness cord to the top of the tooth. Tapag doon, chordal addendum next we have it is the length of the chord subtended by the circular thickness arc tawag don cordal thickness next we have it is the distance on the circumference of the pitch circle in the plane of rotation between corresponding points of adjacent teeth tawag don ay circular pitch next we have It is the thickness of the tooth on the pitch circle in the plane of rotation or the length of arc between two sides of a gear tooth measured on a pitch circle. Tawag doon ay circular thickness. Next we have it is the radial distance between uh, the top of a tooth and the bottom of a mating tooth space or the amount by which the dedendum in a given gear exceeds the addendum of its mating gear, tawag doon clearance. Okay? It is the smallest diameter on gear tooth with which the mating gear makes contact contact diameter. So, may mga certain formulas tayo under machine design. Ito mga clearance, contact diameter, circular pitch, circular thickness. May mga certain formulas and shortcuts po yan na dapat uh, natin pag-aralan din upang pag-tiyano sa board exam, karamihan kasi puro gears, Kumaysa ng atake ng exam, dapat alam natin yung pasikot-sikot ng mga formulas. Okay? Next page tayo under Elements of Machine Design, Part 2. Okay, next. Are two wheels whose tooth elements are straight and parallel to the shaft axis. They are used to transmit motion and power between parallel shafts doon eye spur gears next we have it is the basis of measurement of gears doon eye pitch circle okay next we have the size of a gear is called pitch diameter it is the trace of the pitch cylinder next it is the point of tangency of the pitch circles for individual gear, the pitch point will be located where the tooth profile cuts the standard pitch circle. Nagawag doon ay pitch point. Next we have, it is the circle that bounds the other ends of the teeth. Answer, addendum circle or also called outside circle. Next we have, the radial distance between the pitch circle and the addendum circle is called addendum. Next, we have it is the circle that bounds the bottoms of the teeth. Lawak doon, addendum circle. Next, the radial distance from the pitch circle to the root circle that is to the bottom of the tooth space. Lawak doon ay addendum. Next, we have the blank is equal to the addendum plus the dedendum. Pag guys, okay, halimbawa, addendum plus dedendum, ang tawag yun ay whole depth. Okay? W sub D. Okay? Next we have, the blank is equal to the radial distance from the addendum circle to the working depth circle tawag doon ay working depth naman next we have it marks the distance that the mating tooth projects into the tooth space it is the sum of the addendums of mating gears tawag doon ay working depth circle next we have The blank is the radial distance between the working depth circle and the root circle. It is the addendum minus the mating addendum. Okay? Pag addendum minus addendum clearance. Okay? It is also called tooth thickness. It is the width of tooth measured along the pitch circle. Sagot so don ay circular thickness Next we have it is the tooth with space between teeth measured along the chord of pitch circle tawag doon ay chordal thickness So kung bakit nga ba guys marami yung elements ng gears kasi ito po ang kadalasang marami na elements sa machine design Okay puro gears kung minsan naman sa solving puro gears din. So, dapat kabisado nyo yung mga pasikot-sikot na formula sa gears and also, kuminsan, minsan, flywheel, clutch, yung mga ganyan. Minsan, yung mga stress lang naman, torsional stress. Pero bihira siya. Nalabas, nalabas yung mga ganun sa ano engineering sciences. So, next, we have nabanggit nito kanina, it is a tooth space, tooth space minus the circular thickness, tawag doon backlash. Next, we have this is the surface of the tooth between the pitch and the root cylinders. Sangkot so, dun ay flank. Next, we have it is the surface of the tooth Uh, surface of the top of the tooth top land next we have this is the surface of the bottom of the tooth space sangkot don ay bottom land Next, when two gears mesh, na smaller gear, okay, is called pinion, okay, di ba? Nagmeeting gear sila, nagmesh sila ng dalawa. Sabi natin to si gear A, ito si gear B. Pag umikot to, si gear A mo ng uh, pa-counter clockwise, itong si gear B magiging clockwise direction siya. So, yung mas maliit na gear sa kanilang dalawa, ang tawag doon ay pinyon. Okay? Yung mas malaki, tawag doon ay gear. Sinabi na dito. Diba? The larger is called gear. Okay? Next, we have the angle through which the gear turns from the time a particular pair of teeth come into contact until they go out of contact. Tawag doon ay angle of action. Okay, angle of action. Next we have, it is the angle through which the mate, the gear turns from the time a given pair of teeth are in contact at the pitch point until they pass out of mesh. doon ay angle of recess. Next we have, it is the angular velocity of the driver divided by the angular velocity of the driven gear answer velocity ratio next we have it is the number of teeth in the gear divided by the number of teeth in the pinion sagot so dun ay gear ratio okay next we have describes a time temperature depending change in the properties of certain alloys So, doon aging. So next, we have a term denoting a treatment consisting of heating to and holding suitable. Anong part sa MD mahirap sa batch nyo, engineer? Ang mahirap na part sa MD, ano, uh, yung may in, ano time of cutting, yung sa dulo, dulo ng MD yun eh. Basta pag tinuro sa inyo sa machine design, yung pinakadulo nun, yung length of cutting, yan. Kasi doon nagkaroon ng unit analysis na ano, napakagulo. Pero ang tutusin, madali lang naman siya. Kasi BTU per hour, feet squared kadalasan na unit. Pero ang sa yon ng problem, BTU per hour, feet cube. So, saan mo kukunin si yung isang feet? Yung isang foot, ba diba? Tapos, meron pa doon, flywheel, clutches, kaya naman siya. Yung gears, Medyo komplikado. Kaya dapat talaga, kung dehado ka sa sabihin natin, solving, sa elements, babawi ka. Kailangan 50-50. Yung ano mo, yung pag-ready mo. Or dapat, pwedeng 70-30. Depende sa preparation mo. So, pagandaan na lang ng gusto ang machine design. Kasi di natin masasabi kung ano magiging content. Okay? Malalaman din ng machine design. Engineer May, napatanong po ba sa inyo na backward ratio. Yes, meron backward ratio ng Carnot cycle. Tinuro yan ha, sa review center, backward ratio. Bihira yon yung backward ratio kasi ano yun eh, warang look spam na yun eh. Meron, meron kami sa review center, meron kami tinatawag na ano. Kalimutan ko yung papel na yun eh. Yung papel na yun, nandun lahat ng na look spam. Tapos sinosolve pa rin namin. Yun, coaching notes. Coaching na yun eh. sa so, coaching na kasi. Coaching notes number 6, meron akong copy nun. Tapos, ano, doon, sinosolve namin yung sa pipe. Tapos, inaaral namin sa review center na yung namin yung mahirap yung sa refrigeration kasi sobrang haba. Tapos, yung mga rehitran kain, retrigen, napakahaba kasi nun. So, nilux na lang yun, guys. Ang technique pag sa pipe, ah uh, pag sa rehitran regenerative, yung ganyan kahaba, di na kailangan din solve yan. Kasi kadalasan lumalabas sa board exam, kapag ganun, nakakomplikado. Iisang tanong lang, nire-recycle lang ni PRC. Paulit-ulit lang yon May na-encounter po kasi kami eh. Pwede po ulit ng ng copy. Hahanapin ko muna yung coaching notes number 6 na yon May technique ba mag-look spam? Eh syempre meron. May technique ang pag-look spam guys. For example, meron kasi kaming lux na ano, turbojet. Yung turbojet na yun talagang isosolve mo yung mga entalpy niya, lahat. Tas nozzle, may mga nozzle eh, sa pipe. Pero ano, nagawa namin ng paraan na ilux pam yung lahat. So kayo nang bahala. Agay na lang ng power cycles, yung diverge load, di ba? Para matandaan mo yung diverge load. Di ba? pasit pasitsit si Rankine at si Brighton. Ay, pasitsit si Carno pat piti patol-patol lang, 'di ba? Si Sterling, yung mga ganun. Yung mga ganun ano, coding ni Monix tapos maglulux pa kayo. Syempre, kayo nang bahala kung paano niyo gagawa ng coding niyon para malux pa niyo. Okay? Kaya balik tayo dito. So, may mga tanong pa ba kayo regarding sa mga sa board exam? Yung ano yung magiging galaw ninyo dapat? Sige, magtanong lang. Kasi, ano eh, malaga na mag, ma, malaman nyo rin yung mga technique na dapat gagawin. Kasi, kung nandun na kayo, syempre yung pressure nandun na rin. Pero paglalabanan nyo yun, kailangan handa ka. Okay? Tutusin, madali lang naman ng pipe, madali lang naman ng mat, madali lang naman din ng MD. Depende sa examiner. Kasi mayroong board exam guys na pamigay lang. May board exam na mahirap. Yung e sa amin, not totally pamigay. Kasi, pag sinabi mong pamigay, talagang madali lahat, pati machine design. Since mahirap yung machine design, yung time namin, talagang hindi kami agad lumabas ng room nung huling part ng exam. Talagang, mahirap yon para sa amin. Kasi bago examiner. Examiner namin ng pipe si Redolosa, si Engineer Redolosa, si Engineer Borja sa mat, I think, Engineer Borja. Tapos, nakalimutan ko yung examiner sa MD, pero bago yun. Bago lang siya. Bago yung examiner namin sa machine design, kaya... Ayun, GG. Pero kaya naman, kasi napabalita si PRC. ah uh, nagbaba si PRC ng ano... Nang paasing. Nang ano, nalaman niya na mahirap yung MD namin. So, syempre, depende yun, guys. Nakakonsume, oo, consume namin yung 5 hours. So, extend pa nga lang limang minuto eh, pinagbigyan niya, ano. Sa machine design, na mahirap yung exam ha, pero kung madali guys, usually, yung 100 items na exam, sa loob na limang oras, sobra-sobra na yung limang oras, kung madali lang sa'yo yung exam. Kung naloks pa mo karamihan, kung nakapag-nemonics ka or coding ka. Tapos, ang ang technique, unahin nyo madali, i-browse nyo lahat ng kada page. Okay, kada page i-browse nyo yun. Tapos, tingnan nyo agad yung madadaling sagutan nyo. May mga lock spam, isagutin nyo na. Pero, wag agad-agad mag-shade ha. Ah. Kailangan isulat nyo muna dun sa scratch nyo. Yung scratch pala guys is, yung gagamitin yung scratch sa araw ng board exam, is yung likod ng inyong test paper. Okay? Hindi kayo, hindi mag-allow si proctor na mag-provide kayo ng sariling scratch paper. Ang scratch paper nyo ay yung likod ng papel dahil ang test paper natin sa board exam is kung bawa, kabilaan yan, di ba? Ito lang ang side ng meron. Yung yung likod blank ko yon. Yun yung gagawin mong ah uh, gagawin mong scratch. So, typically ang pages ng papel sa board exam 5 hanggang 8 pages. Kasi kada page maaaring ang tanong dyan, anim lang, pito, na magkakalayo. Siyempre, para mas ma-visualize, mas makita ni uh, examinee, yung tanong, mas madaling masagutan. Lugi, lugi doon, laki, laki ko pa naman magsulat. So, ang gawin mo, ano, lapis Eh. May lapis naman talaga gagamitin, pero, ang, ano dyan, papagamitin kayo ng ballpen. May ball pen, may lapis. Sa ball pen, pag nagsasagot na kayo ng ano, sa mga nag-preboard ah, kung naranasan yun sa mga pre Ay, sa amin kasi nag-preboard kami face to face. Ano yun? May papel talaga kami. Tapos yung ball pen, ginamit namin sa pagsusulat ng pangalan namin, ng name ng school. Pero dun sa mismong question, ano na, yung answer sheet na, lapis na yon So, ang tip ko sa inyo, pag nagsusolve na kayo, lapis lang gagamitin nyo. Tapos yung madaling burahin, baka naman sobrang madiin kayong mag-solve or mag-sulat. Papangit yung ano, yung environment ng pagsusulatan mo. Maguguluhan ka ngayon kung sana yung solution mo magkalalabo-labo na. Basta, pag madali ang exam, typically, yung limang oras, sobrang haba na nun. Baka nga, for example, math, nag second day, nag-take kayo ng math, general engineering mathematics sciences or JMAS, Hintay na second day ng GMAS. Sobrang dali. Looks mo. Mga arithmetic progression, mga engineering economics nga. patungkol sa mga unwitty. Tapos yung mga looks nyo sa econ, looks nyo sa sa physics, meron yan. Looks mo sa refrigeration, mga COP. Ulit-ulit lang yung given. Tapos sa uh, may termo pa yan, yung rankine. Paulit-ulit lang din yung tanong sa rankine. Ganun lang yun. Tapos, yun ah. Na. Pag nakita mo yung mga lock spam, madaling lock spam yun, yun na agad. Sakutan mo na kaagad yun. Tapos, ihuli mo na yung mga hirap. Ngayon, pag sobrang dali na exam, gaya ng mga limbawa, umaga, pang umaga yung mat mo, second day, uh, six ng umaga hanggang... Ay, tama. Six ng umaga hanggang eleven. Ganun yun. Sa amin. Ay, hindi. 6 ng umaga hanggang 7, nagsasagot na kami ng ano, ng yung name namin, nagsusulat, nag, inahanda na namin yung name, yung name ng school, sinusulat na yung sa first page. Tapos yung pagdating ng alas 7, hanggang <coughs> alas 12, bakbaka na yun. So yung 12 to 1, sa second day ng board exam, break time yun. Pagdating ng alauna, hanggang alas 6, machine design. So may 1 hour ka para mag-prepare for machine design for the second day. So pag madali lang naman yung math, sabihin natin sobrang dali, naluks pa mo naman lahat halos. It will take one and a half hour lang para mag-exam ka. Ako nung time ko, yung math nung nag-exam ako, two and a half hours ko lang siya. Kasama na yung pag-check ko ng mga sagot. Re-recheck ko kasi. So okay naman ng result. MD lang talaga, nag-consume kami ng masyadong oras. Ako, tinapos ko talaga yung oras eh. Kasi, kailangan eh. Tapos pray na ako na sana pumasa na. Sana pumasa ako kasi parang dehado nga. Pero ang naging balita nung time namin, since maraming nahirapan sa MD, si PRC is binaba niya ang kanyang passing rate sa MD. So kaya maraming umangat doon. Hindi naman namin din expect na papasa kami. simirap talaga yung MD. Yun lang. Yun lang yung mga uh, mas share ko. Tapos, yun, pwede lang magdala ng pagkain during exam. Wag lang magdala ng kodigo. Tapos, pag may dala kayong tubig, bottled water, sabihin natin, plastic bottle yan. February 2019 po kayo, sir, no? Yun yung time na 60 items yung term sa AMB. Hindi. August po. August 2019 po ako. Yun yung time na 8 items lang yung aming uh, elements. Tapos, 92 items ang solving sa machine design. May tanong na about torsion, may tanong na shopping, uh, shafting. Yung mga ano, yung ND cube. Pero yata tayo, nakalimutan ko lang eh. Sa ano, sa shafting to eh, yung mga ganyan. Tapos piriporo, piporori ng pressure vessel, kung naalala nyo. Na meron tayong formula na piriporo, piporori alam niyo yon yung keyword na ginagamit ni Prime. Kung sa Prime kayo or sa kung anong review center. Basta sa pressure vessel yon Tapos yung iba yung radial stress pa nga. Yun mga ganon Tapos, ganon, Puro na sa MD. Clutch. Flywheel. Yun lang. So, dito sa elements guys. Tapos sila siguro natin ang ganito sa baba. Okay? Kasi sobrang daming tong elements na to. Kasi magtatakel pa ako guys ng elements ng ano. Magtatakel naman ako ng elements ng gemas sa next live video ko. Okay? Magla live video ako about gemas naman. Tapos next is magre-repressure tayo ng elements regarding sa uh, pipe. Kasi may mga elements din guys na lalabas sa pipe. For example, ano meaning ng penstock? Diba? Meron yan. Lalabas yan sa pipe. Yung meaning ng penstock yun pa yung stack diameter tapos formula ng ano Q volume ay yung, ano yung Q gamma height diba meron tayong Q gamma height sa fluid fluid machinery Q gamma TDH so, okay, yung mga ganyan no? pag ganyan kadali exam sa pipe nako magbunyi ka na kasi kahit may steam table sa likod kahit may Mollier chart kung ganyan ang tanong hindi mo na kailangan yung mga chart chart di ba tapos rekta na solving yung ano mga pump affinity loss yan. mga COP Hagen Poise yung mga ganun na formula sige tapos lang natin to tapos, pag may mga tanong kayo, keep on uh, questioning lang, maaari natin sagutin yan. Pwede ma-interrupt ang ating uh, pagbabasa ng ating elements sa machine design. Okay? Dito na tayo sa... Yan, di ba? Natapos tayo sa gear. Next is... ito na ulit. The angle through which the gear turns from the time a particular pair of teeth coming to contact until they go out of contact tawag doon angle of action it is the angle through which the gear turns from a time a given pair of teeth are in contact at the pitch point until they pass out of mesh tawag doon angle of recess next is it is the angular velocity nilabas sa board exam it is the angular velocity of the driver divided by the angular velocity of the driven gear tawag doon velocity ratio it is the number of teeth in the gear divided by the number of teeth in pinion gear ratio na labas sa board exam formula na ito. so mabisa sa doon nyo rin pati ang kanyang elements describes the time temperature depending change in properties of certain alloys tawag doon aging next we have a term denoting treatment consisting of heating to and holding suitable temperature followed by cooling at a suitable rate so napakahaba nyan mag assign kayo ng keyword for this sagot doon annealing lang naman okay box or pot annealing used mainly for sheet trip or wire black annealing next we have heating hot rolled sheet in an open furnace to a temperature within the transformation range and then cooling in air to soften the metal the, the formation of bluish pag lumabas guys tanong bluish oxide on the surface blue annealing okay So alam nyo namin yung aniling na minabanggit na, na blueish oxide, blue annealing. Okay? Pag ginagamit sa sheet, trip or wire, black annealing. Dito naman sa box annealing, annealing is a sealed container under conditions that minimizes oxidation. This is also called closed annealing. Kung sinabing closed annealing yung sa problem or pat annealing, box annealing ang uh, sagot doon. Okay? Ito rin, box annealing din siya. So, inulit lang din naman siya. So, dito, box annealing, just mainly inulit lang. So, annealing naman, in a protective medium to prevent discoloration of the bright surface. Bright annealing. Next, we have annealing process, employing a predetermined and closely controlled time-temperature cycle to produce specific properties of micro structure, tawag doon ay cycle annealing next, we have annealing in which the heat is applied directly to the flame flame annealing pag directly applied to the flame flame annealing next, ost austenitizing and then cooling at rate such that the hardness of the product approaches a minimum full annealing Next we have annealing in such way that some or all of the carbon is precipitated as graphite graphitizing Annealing at one or more stages during manufacture and before final thermal treatment intermediate annealing Okay Next we have austenitizing and then cooling to and holding at a temperature at which austenite transforms to a relatively soft ferrite carbide aggregate isothermal annealing. Okay, next we have a term used to denote various heat treatments that improve workability for the term to be meaningful the condition of the material and the temper time temperature cycle used. Okay, must be stated that the I process annealing. Next we have annealing an austenitic alloy by solution heat treatment okay tawag don ay quench annealing next we have heating and cooling in a cycle designed to produce a spheroidal or globular form of carbide tawag don ay spheroidizing okay spheroidizing po ang tawag sa kanya next we have quenching from a temperature above the transformation range In medium having rate of heat ab abstraction high enough to prevent the formation of high temperature formation products. I, tempering. And lastly, for this uh, live stream, forming of austenite by heating into the transformation partial, austenitizing or above transformation full austenitizing range. I, austenitizing. Okay. So di ko nam ubusin lahat ng elements na nandito kasi guys, kayo meron naman din kayong mga resources na pagkukuhaan. So itong mga nabanggit natin dito na elements is just a supplemental for all of you upang malaman niyo rin, maintindihan niyo na ito ay lumalabas din po sa board exam under machine design. So kung natin baliwalain kahit sabihin na 100 items lang yung exam, malaking bagay guys yung kada points na mabubuo mo o masasagutan mo ng tama. Okay, kaya keep on on lang, keep on reviewing, galingan nyo lang palagi. Tapos may mga tanong pa ba kayo, kung sino may mga katanungan, sige pwede magtanong before we end this live stream. And sa next uh, live stream po na aking uh, gagawin, magkakaroon tayo ng refresher about sa elements ng General Engineering, Mathematics and Sciences or GEMAS. Okay? So, mag-upload din ako ng video sa machine design ng mga solving. Okay? So, abangan nyo yung solving ng machine design. Mag-solve tayo ng mga certain problems sa kada topics ng machine design. At mag-request kayo ng topic na gusto nyo na natin sa machine design kasi meron naman akong set ng formulas sa machine design na pwede kong gawan ng vlog. Okay? Upang uh, maintindihan nyo yung certain topic na nahihirapan kayo. More, more commonly, marami nahihirapan sa flywheel. Marami nahihirapan yata sa screw. Alam ko may nahihirapan sa lip. Recent lang po ba na elements yan sir? Yes, of course po. Recent lang po ito. At itong mga elements na nandito ay compilation ito. Ilang page din to no? Yung, sa isang live stream ko guys, four pages yata yun, magka, ano, magka baliktaran pa yun. So, maraming elements yun. Engineer, may techniques po ba kayo sa probability ng balls? Ah, uh, probability ng balls? Ano yun eh? Ang ginagamit doon, pwede kang mag-mode 3 2, I think. May mga Caltech kasi sa proba, guys. Kung nag-aral kayo ng Caltech, bago sa panganingin ko po eh, nagre-review po ako. Eh. Oo, recent lang kasi ito. Siguro, I think, kinumpile ito ni Review Center from the past board exams. Uh, 2018, 2017. Meron akong copy ng ano eh. May copy ako ng board exam ng 2017, I think. Tapos, ginamit namin sa Review Center, pinag-aralan namin. Pero luma na kasi yun. Kaya, ano? nangkaroon kami ng copy. Yun. Tapos, ano pa ba? sa lang naman kasi guys mahalaga yan Caltech sa lalo na sa differential calculus, 'di ba? Tapos sa integral, mag-aano ka lang diyan? Ah, uh, yung x cal calc lang, puro calc lang yan, calc choices lang pag sa guys. Yung sabi ko sa inyo, pag madali lang yung calc sa inyo, na function sa calculator, masasagot nyo ka agad yung mga tanong. Lalo sa arithmetic progression, mode, mode ano ka, mode 3, 2, mode 5, 1 ka, sa Econ, yung depreciation, gamit na gamit yung mode 3, na yan. Tapos, yung ano, yung sa quadratic, yan yung mga yan. masantip ko lang, lang maigi. Tapos, pag may mga tanong, may mga nahirapan kayong topics, pwede natin gawa ng vlog yan. Sa pipe, I think, uh, magdi discuss na ako about diesel cycle. Okay, tapos na kasi ako sa carano cycle, guys. Diesel cycle na, ang aking next na i-upload na vlog. Tapos, After diesel cycle, we will go to auto cycle. Pagkatapos ng auto cycle, siguro magdadako na tayo sa Brighton. SPS rin 'yon. 'Di ba? hindi ko na po i-discuss yung run kind. Paano po techniques niyo sa reading elements? Guys, ang technique sa reading elements, mag-assign ka ng keyword. Mag-assign ka ng keyword na kung saan i-associate mo doon sa sagot. Ox na ako for today. Advance. Merry Christmas engineer okay advance merry christmas din and um mangaral lang ako dyan sa inyo <laughs> joke lang so ayan um merry christmas sa inyo enjoy nyo lang yung ano pagre-review habang nagse-celebrate ng Kapaskuhan at guys dapat itanim niyo sa inyong isipan na dapat sa susunod na Pasko magse-celebrate ka as engineer ka na okay -mong pangarapin na maging engineer ka pa sa mga susunod pang Kapaskuhan na darating Bukod don sa Pasko na susunod ha. Ah. After nitong Pasko. Na mga taon na to. Salamat po gagawin ko po yan. Yes, ano po yan? Effective na effective yan. Ano pa, mga tanong ninyo, baka naalala ko pa yung mga techniques na ginawa ko. Kasi ano, mahalaga na ano, na nalalaman ko rin yung ano, kung ano yung condition niyo sa pagre-review. Pero since okay naman na, wala na magtata magtatanong. So maraming salamat sa panonood guys ng live stream na to. Hoping na kayo po ay may natutunan sa ating pagre-recall ng mga elements ng machine design. So ito po ay part 2 na live stream. Sa next ko po na live stream na gagawin, uh, tayo naman ay mag, uh, ng mga elements ng general engineering mathematics and sciences. Sir, yung pong mga technique kasama... Pasama sa vlog po ano. Uh, hindi lahat kasi magkaaraw na ako guys ng separate na video ng Caltech. Okay? Kasi ang ang ano kasi, ang scenario kasi yung Caltech ko nang ginagamit niyon, hindi yung 570. Pag meron na akong 570, nakuha ko na ulit doon sa ah uh, miram ng cycle ko is makakapag-Caltech na tayo. Okay, siguro okay naman na sa inyo yung magka-caltech na lang ako na ipapakita ko na lang yung cycle sa harap ng cellphone. Tapos, anong uh, yung camera. Tapos, yung type-type ko na lang. Ipapakita ko sa inyo yung unti-unting process na magka-caltech. So, nawa umabot yon bago kayo mag-board exam ng February. I think mga January makakapag-caltech. Makakapag-upload ako ng caltech. So, abangan nyo na lang yung regarding sa caltech. Okay? So okay that's for this video. Maraming salamat guys sa panonood. And you're welcome po. At galingan sa pag-review. Abangan nyo po ang aking next uh, live stream. Kung kaya ano oras ko ngayong gabi, sige, mag-live stream tayo ng GEMAS. Abangan nyo na lang din. Tapos invite nyo yung iba na pwedeng manood, mag-interact sa atin sa ating video. So next live stream guys, GMAS, General Engineering Mathematics and Sciences guys don't forget to subscribe to my channel guys and pag nahabol ngayong gabi mag live stream tayo ng gemas okay? kung ano yung mga elements na nahihirapan kayo sa gemas, ire-recall natin yan kasi may copy ako ng mga elements ng gemas tapos baka mag-vlog ano, mag ako about sa refresher or coaching notes ng uh, gemas meron may, akong notes eh ng mga refresher na pwede kong ishare sa inyo, mag-solve tayo para ma-recall kayo kasi sa math age problem, more commonly, more commonly ilang taon, ilang taon si Mary, di ba? Kung 16 years old si Ann, mga ganun mga tanong. Look spam na yun. Tapos, ito ba, yung sa Econ, halos look spam lang din naman, pero madali lang naman din. Puro simple interest, compound interest, I sub N, effective rate of interest, yung mga perpetuity. Yan. Machine design. Basta, ang tip ko sa inyo, machine design also, power industrial plant engineering, mag-focus din kayo. Yung math, basic na lang yan guys. Huwag kayong ma-pressure sa math. Napaka-basic lang yan. Okay? So, maraming salamat guys sa panonood ng live stream tao, Abangan live stream ko, general engineering, mathematics, and sciences. So, this is Engineer John Dequia. Maraming salamat sa panonood and God bless us all.